Welcome back to my channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ang basic na pagriba ng buhok. Ang type ng kanyang buhok is wavy na. Ang una nating applyan is yung tubo o regrowth hair. Bago tayo magsimula, divide natin yung hair 3 to 4 section. Pag mag-a-apply po tayo, 1 to 2 cm away from the scalp. Sprayhan lang po natin ng water ang dulo. Explain ko lang bakit nga ba iniunang applyan ang regrowth hair o tubo ng buhok. Kasi hindi pa siya clinically treated, unlike sa dulo is meron na siyang gamot. Emulsify lang po natin para pantay-pantay na may kalat ang gamot. Bilisan lang din natin ang pag-apply ng buhok nang sa ganun pantay-pantay ang pagkaluto nito. Kadalasan sa mga kulot na buhok at yung makakapal is matagal siyang maluluto ng gamot. Sa tingin ninyo matagal-tagal na siyang nakababad ng ilang minuto at hindi pa siya naluto, mas maiging dagdagan natin ng gamot para mabilis lang ang pagluto nito. Ninyo malapit na siyang maluto, so pwede na nating ibaba yung gamot from roots to end.
So, pagluto na siya, pwede na siyang i-wash. Ayan po, tapos na siyang na-blow dry. Pwede na siyang plansyahin ng pino. Welcome to this Poidea channel. Hopefully, you are always healthy and happy. In this video, I'll give you a cool cinematic back sound recommendation that's perfect for your movie. Don't forget to press the red subscribe button and turn on the bell image. So, pagkatapos ng first plancha, isunod na natin ang number 2 o neutralizer to lock hair straight. Pwede din nating isabay ang neutralizer at ang cellophane treatment. Yan po ang resulta ng kanyang buhok. Sana po ay nagustuhan ninyo. See you for the next tutorial. Bye!